What's up mga kabangs? Welcome back sa akin channel. Hello, kumusta? Kung first time mo sa aking channel, click mo na ang subscribe button at bell notification para ma-notify ka every time nag-upload ako ng bagong video. And in today's video, tayo ay gagawa ng lemon water with honey, lemon ginger with water with honey. Basta everything na pwedeng mag-boost ng ating immune system at makatulong sa atin during this pandemic. Alright, so let's start na in 3, 2, 1. Ang first natin gagawin is lemon with honey, ginger, and with lukewarm water at i-blend natin siya. Ayan. Ang ingredients natin ay 1 whole lemon, Be Easy Acacia Honey by Langnis, or para pagbasa niyan, luya or ginger, ayan, so tapos na yung ating lemon with ginger with honey and lukewarm water. Titikman natin siya kung okay ba. Optional siya lagyan ng ice, guys. Pero okay naman siya kahit walang ice. Lagay ko muna sa ref para mas masarap. And so kanina yung ginamit natin is lukewarm water para mag-produce siya ng alkaline, which will helps our body to be healthy. This time gagawa tayo ng lemon water with honey. O diba? So first kailangan pa rin natin
isa pang lemon. Ayan. This time magamit tayo ng malamig na tubig. Easy B Acacia honey. Long stay. Whatsoever. Ito yung gagamitin natin sa ating lemon water. So let's start. So ayan, tapos na yung aking lemon water with honey. So i-ref muna natin siya guys, and babalikan natin siya after 15 minutes. And tsaka cold water yung ginamit ko kasi yung aim natin is to get the vitamin C. So kailangan natin ng cold water kasi pag hot water yung ginamit natin or warm water, mamamatay yung vitamin C sa lemon. Ayan. Let's tikman natin siya after 15 minutes. Ayan guys, so kung wala kayong lemon sa bahay ninyo, pwede kayong gumamit ng lemonsito. Ayan. Gagawa tayo ng lemonsito, calamansi with honey and cold water for vitamin C. Ayan. For boosting our immune system, panlaban sa COVID-19. Let's start. Kailangan natin ng 10 calamansi. Ayan. Cold water. Hindi siya isang pitsel. Parang 1/4. Syempre yung ating honey. Honey. Ayan, so tapos na yung ating calamansi with water and honey. Ayan guys, so it will help us boost our immune system, panlaban sa COVID-19. And ilalagay ko muna ito sa ref. And we'll be back after 15 minutes. Nabubulol ako. Yung namaba sa akin, nabulol ako. Okay, fine. Ito naman. Ayan guys, so lagyan natin sa... After 15 minutes, titikman na natin yung ating lemon water with honey. Ayan guys. Init. Ang init. Ayan.
Ayan. So actually optional lang yung honey guys. Kung wala kayong honey, lemon and water is already okay na. Ayan. So titikman naman natin yung isa, yung calamansi with honey and cold water. Sarap. So ayan, this time titikman natin yung calamansi with honey. Mas yellow siya compared sa lemon. Sarap. Sarap. Sarap ni guys. Ayan. That's it mga kabangs. Thank you so much sa pagsama sa akin sa video na ito. Maraming salamat to Joy of the World kasi siya yung nag-guide sa akin on how to make this lemon water with honey, lemon with ginger, etc. etc. na pwedeng katulong sa ating immune system to boost our immune system, and they produce vitamin C, diba? Palakas sa ating immune system. Thank you so much, and I hope na gustuhan nyo ang video na to, and please don't forget to subscribe to my channel and like this video, and paki-visit din si Joy of the World. Bye guys, always love your family.